Wala, mag-try nga ako. Doon ako sa likod ng Kirby. Sigurado ka? Oo nga, doon nga ako. Nakailang beses. Pakatatlo na ata ako doon, apat. Sarap sa kap. Bagay naman tayo ata. Tayo lang. Sabot mo yun. Sa isa ka din. Sabi mo, makalikod ka na. Kasi dalawa nga yung likod ko. Wow, ayan oh. Ay, inilipat na nila yung mga wire na ano oh. Ayusin nga naman. Paharang-harang. Parang-parang. Parang-parang. Yung style dito parang one way lang din. Oo, one way lang. Kasi hindi ka naman pwede magkasalubong. One way naman yata to. Tapos doon yung ano sa kanila. Papasok mo dito pa doon. Baka. Hindi, papasok at palabas. Hindi, Oh. malawak. Lalagyan pa to nila ng ano, Malawak na. pila. Ay, pila. Pila ako. Malawak naman to. Oo. Pero dito nga, yung sa salubong. Ito kasi. Magiging traffic yan.